Kailangang matingnan ng doktor yung tiyan mo. Ang laki-laki na ng tiyan mo. Ay sa tingin ko manganganak ka na anumang oras. Dahil sa laki ng tiyan mo. Hindi. Napapaligiran ako ng mga nakakatakot na nilalang. At isa na si John sa kanila. Sa pangalan ng Panginoong Hesus! Amen! Kwento ng magkaibigang nagkasiraan dahil sa isang lalaki. Menchi ang aking pangalan, subalit Minch ang madalas na itawag sa akin ng mga kakilala ko. 22 taong gulang. Kokonti lamang ang aking maituturing na kaibigan dahil aminin ko man sa hindi nagtatagal ang mga taong nakikilala ko. Siguro dahil sinasabi nilang kasupladahan ko. Wala akong magagawa kung yun ang pagkakakilala nila sa akin. Bahala sila, basta ako. Wala akong ginagawang masama sa kapwa ko. Minsan, may lumapit sa akin sa bakanting bahay na katabi namin, sina Salin at ang mga magulang nito. Sila pala ang nakabili ng binentang bahay na katabi namin. Nabaitan ako kay Sally dahil siya lamang ang nakilala ko. Natanggap ang pagiging suplada ko at higit sa lahat, hindi niya ako nilayuan kahit suplada pa ako kuminsan. Akalain mo, binasted ko na nga siya eh. Pero lapit pa rin ang lapit sa akin. Ibig lamang sabihin nun, in love siya sa'yo ng todo. Naiinis nga ako eh. Parang asong buntot ng buntot. Sagutin mo na kasi. Syempre, namimiss ka nung tao, no? Gusto kang makita araw-araw. Doon siya masaya, Eddie. Ibigay mo na sa kanya. Yun na nga eh. Siya masaya. Samantalang ako naiinis. Ano bang inaayawan mo kay Elyong? Gwapo naman yung tao. Gwapo nga. Ang itim-itim naman. Hindi naman maitim, no? Kayong manggilang. Basta, ayoko sa kanya. Iba na nga lang ang pag-usapan natin. Naiimbyer na ako. Lalo pag naaalala kong ginawa ng mokong na yun. Gwapo naman si Elyong Matangos ang ilong. Mapupungay ang mga mata. Balingkinita ng katawan na parang butiki. Ayoko nga. Oh my gosh! Oh, bakit ka tumatawa? Sinabi mo kasing butiki hindi naman. Payat lang siya, pero alam mo, kung mag-e-exercise yung si Elyong, lalaki ang katawan nun. Magiging macho siya. Ganon? O edi kung gusto mo, sa'yo na lang si Elyong. Oh, anong nakakatawa dun? Oy wag mo akong biruin ng ganyan. Alam mo ang abilidad ko pagdating sa lalaki. Kung type mo si Elyong, edi go. Hindi ka magagalit? Bakit naman ako magagalit? Matutuwa pa nga ako. Basta wag mo lang saktan si Elyong. Di kita mo na. Ayaw mo siyang masaktan? Di ibig sabihin nun, gusto mo rin siya. Hindi Wala nga akong gusto kay Elyong. Pero syempre kahit papano, malulungkot ako kung masasaktan siya. Dahil kahit papano kaibigan ko siya. Mabait naman siya eh. Wala akong masasabi kay Elyong. Yun nga lang, pagdating sa panliligaw sa akin, napakakulit. Kaya ako naiinis dun eh. Pero sa totoo lang, kulang talaga sa exercise ang katawan ni Elyong Pero malay mo naman, gumanda ang katawan niya. Lalabas ang kagwapuhan. Sabi ko nga sa'yo na. Kung nagagwapuhan ka sa kanya, edi magpaligaw ka sa kanya. Sabi nga 'di ba, beauty is in the eye of the beholder. Marami namang gwapo dyan, pero mahina ang dating sa'kin. Siguro, isa na dun si Elyong na kahit na may itsura
Naku, parang wala lang. O, kita mo na. Di nakuha mo rin ang gusto kong sabihin. Pangkaibigan lang talaga siguro si Elyong. Alam mo, kung may gusto ako dyan kay Ilyong, di sana sinagot ko na siya. Matagal na kaya siyang nanliligaw sa akin. Simula pa nung high school, nanliligaw na siya sa akin. Pero heto, nakapagtapos na tayo ng kolehiyo, pero wala pa rin. Sigurado ka. Kahit konti. Hiram ka na naman ang gamit niya. Aba naman anak, namimihasa ka na yata sa panghihiram nitong gamit ni Celine. Ano naman, nangihiram din naman siya ng gamit ko eh. Oo nga, palagi ka na lamang nanghihiram ng gamit ng iba. Hindi naman ho ibang tao si Celine, kaibigan ko ho siya inay. Kahit na, ano na lamang ang sasabihin ng ibang tao. Kung malalaman nilang hiram mo lang pala ang isinusuot mo. Di bahala sila sa buhay nila. Wala naman akong pakialam. Basta ako, walang ginagawang masama sa kapwa ko. Menchi! Menchi! Oh, boses ni Celine. Ayan na pala siya. Sige ho inay, sasalubungin ko na siya sa pintuan. Menchi! Nako, tamang-tamang dating mo. Papunta sana ako sa inyo eh. Oh, bakit naman? Mamamalengke ako. Hihiramin ko lang sana ang... Ano ko? Suot mo na pala. Ang alin? Yung sandalyas niyan. Hihiramin ko sana. Ganun ba? Walang problema. Oh, heto oh. Hiramin mo na. Anong isusuot mo? Marami naman akong sandalyas sa bahay. Oh, heto. Isuot mo na oh. Salamat ha. Ang bait mo talaga. Teka, bakit ka nga pala naparito? Kasi kursunada ko yung amoy ng pabango mo. Pwede bang gumamit? Oo naman. Teka lang ha, kukunin ko. Oh, heto na. Sweetheart, Oh, June, ikaw pala. Siya nga pala, June. Ipinapakilala ko sa iyo si Celine. Kaibigan ko. Celine, siya naman si June. ikinagagala kitang makilala, Celine. Kumusta ka na? Well, mabuti naman. Oh, sa wakas, nagkita rin tayo ng personal. Ha? Bakit? Ikaw kasi lagi ang bukang bibig nitong kaibigan ko. Hoy, Celine, ano ka ba? Talaga, sweetheart? Nakakaingit naman ang kaswitan yung dalawa. Teka, bakit nga pala dito lang tayo sa may pintuan? Pumasok na muna kayo. Wag na. Hindi ba't lalabas tayong dalawa? Ha? Wala kasing tao dito sa bahay ko.
Anong gusto mong inumin? Busog ako. Salamat na lang. Siya nga pala. Naligaw ka yata. Hindi ito ang bahay ni Menchi. Galing na ako sa kanila. Ang sabi ng nanay niya, umalis daw. Namalengke raw. Wala si Menchi? Bakit? Hindi niya ba alam na darating ka? Alam niya. Kaso umalis daw eh. May bibilihin daw sa palengke. Siya siguro yung nakita kong sumakay ng tricycle kanina. Ibinili naman daw ako sa inay niya, kaya pinapasok ako sa loob ng bahay. Kaso, abala rin ang inay niya sa pakikipag-usap sa telepono. Wala akong kausap eh. Okay, sige. Dito ka na lang sa bahay. Hintayin mo na lang siya dito. Kung naiinip ka sa kanila. Teka ha. Ang mabuti pa siguro, maglaro na lang tayo ng Scrabble habang hinihintay mo siya. Hindi ako marunong maglaro ng Scrabble. Magkikwentuhan na lang sa halip na maglaro ng Scrabble? Okay, sige. Pero, ano naman ang pagkukwentuhan natin? Marami. Ikwento mo sa akin kung ilan kayong magkakapatid. Kung pang ilan ka, ganon. Tulad sa pamilya ko. 6 kami magkakapatid. Ako ang panganay. Ikaw? Pang ilan ka sa inyong magkakapatid? Salen! Nandito na pala si Mami. Salen! Tulungan mo nga ako rito! Mami? Lumabas ka nga dyan at tulungan mo ako! Halika, tulungan na lang natin ang mami mo. Tara. Magandang hapon po, tita. Inay, siya ho nga po pala si June, ang boyfriend ni Menchi. Ikaw pala si June. Teka, bakit ka naririto sa bahay? Hindi ba't dapat naroon ka sa bahay ni Menchi? Mami, wala kasi si Menchi sa bahay nila, kaya dito siya dumiretso sa bahay natin. Ay, ganun ba? Tutulungan ko na lang po kayo sa pinamili nyo. Ako na lang po ang magbubuhat. Sige, pero medyo mabigat ito. Pero salamat na rin. Ganun lagi ang ginagawa ni June sa tuwing hindi ako nadadatnan sa bahay. Sa halip na hintayin ako sa loob ng bahay, dumidiretso ito sa bahay nila Salin. Alam ko dahil naikukwento sa akin minsan ni Salin ang pagpunta ni June sa kanilang bahay sa tuwing hindi ako nadadatnan sa amin. Samantala, bisita ko naman si Ilyong, pero sa halip na harapin ko siya, Pasensyahan mo na ang anak ko, ha, Ilyong? Wala ho yun sa akin, tita. Ang importante lang naman ho sa akin, makita ko siya kahit hindi ako kinakausap. Talagang hindi ka kakausapin noon dahil sinagot niya na ang isa niyang manliligaw. Sino po? Si June. Sinagot na pala niya si June? Oo. Kaya baka mas lalong hindi ka naharapin nun. Malamang nga ho. Kung noong wala pa siyang nobyo, ayaw niya akong harapin. Lalo na siguro ngayon. Oo nga eh. Pero alam mo, sa totoo lang, ayoko sa June na yun. Bakit naman ho? Ewan ko ba? Parang ang layo-layo ng loob ko sa kanya. Pareho lang pala ho tayo. Ay, hindi kita masisisi kung yan ang nararamdaman mo. Dahil siguro karibal mo siya kay Menchi. Siguro nga ho. O
basketball. Kung minsan nga naglalaro sa computer. Hindi mo naman masisisi yung tao dahil naiinip. Walang makausap. Kaya sa bahay namin siya nagtambay. Tinext ko naman siya na sandali lang ako. Paano naman yung tao? Gusto ka niyang makasama pero wala ka. Hindi bale. Naririyan ka naman Ikaw na munang bahala sa kanya habang wala ako. What? At ako pa palang gagawin mong yaya ng boyfriend mo? Kesa naman pumunta pa siya sa iba, no? Mamaya maligaw pa yun ng iba. At least pag ikaw ang kasama niya, panatag ako na hindi ka niya liligawan. Uy girl, bigyan mo naman kasi ng panahon yung boy. Binibigyan ko naman Nagkataon lang talaga ng araw na yun na kailangan kong umalis ng bahay para nga bumili ng gamot ni nanay. O sige na, naiintindihan ko na ulit-ulit yung gamot. Uy ikaw ha, baka mamaya makakita yun ng iba. Ikaw rin. Mahal ako ni June at nagtitiwala ako sa kanya. Paano nga kung manligaw siya ng iba? Di bahala siya kung manligaw siya ng iba. Total, mag-boyfriend pa lang naman kami. Ano? Naririnig mo ba yung sinasabi mo, girl? Okay lang sa'yo na mawala ang boyfriend mo? Hindi naman sa okay. Pero anong magagawa ko kung ipagpapalit niya ako sa iba? Alangan namang ipagpilitan ko ang sarili ko sa kanya. Wait. Teka lang sandali Sabihin mo nga sa akin, hindi mo ba mahal si June? Mahal ko si June. Mahal na mahal ko siya. At handa akong ipaglaban ang pagmamahalan namin. Pero kung iba na ang mahal niya, wala na akong magagawa pa. Huwag mong baliwalain si June. Ikaw rin, baka makahanap yun ng iba. Yan ang hindi mangyayari dahil mahal ako ni June. Paano nga kung magsawa sa'yo yung tao? Ano ka ba? Bakit ba pinoproblema mo yan? Ako ang may problema niyan kung sakali. Ay naku girl, ewan ko sa'yo. Menchi. Ay, sandali, teka lang bubuksan ko lang ang pinto. Parang may kumakatok nga. Mami, ako na lamang po magbubukas. Dito na lamang kayo. Sige. June! Halika, tuloy ka. Salamat. Siya nga pala, nagluto ako ng lumpia. Baka gusto mo? Oo naman. Paborito ko kaya ang lumpia. Teka lang. Wala na naman ba si Menchi? Ay, ewan ko. Hala, ang lalim naman ng buntong hiningang yun Hindi na ako tumuloy sa kanila. Bakit naman? Kung sakali,
masama ba kung dito na ako lagi tumuloy sa inyo? Ano? Nagpapatawa ka ba? Hindi ah. Bakit? Masama ba? Ha? Kasi... Sandali nga lang. Kumusta na ba kayong dalawa ni Menchi? Pwede bang wag muna natin pag-usapan yan? Ano naman ang gusto mong pag-usapan natin? Ikaw at ako. You mean you and me? Hindi ba dapat ikaw at ako ang pinag-uusapan natin? Pero, what about her? Mahal kita, Celine. Oh. Roses for you. June, Oh, bakit para kang nagulat? hindi ka nagsabing pupunta ka dito eh. Dati naman akong nagpupunta rito ah. Ang ganda-ganda mo pa rin. Sus, ng bola pa to. Teka, hindi mo ba ako papapasukin sa loob? Nako, ikaw kasi, binigla mo ko. Hayan tuloy, nakalimutan kong papasukin ka. Halika. Maupo ka. Salamat. Teka, kumusta ka na? Okay lang naman. Kumusta ka rin? Ito naman, wala nang ibang alam sabihin kundi kumusta na ako. Halos oras-oras kang nagtitext sa akin na. Hindi mo yun maiaalis sa akin. Dahil hindi na tayo nagkikita. Ikaw naman kasi, masyado kong subsub sa trabaho. Oo nga eh. Pero ginagawa ko lang naman yun. Para madaling makaipon. Para, alam mo na, pagpareho na tayong handa at pagtatanggapin mo na ang iaalok kong kasal, may magagastos tayo. Teka nga pala, anong gusto mong inumin? Huwag ka na mag-abala. Makita lang kita. Okay na ako. Menchi! Menchi! Yoo-hoo! Menchi, nandito ako! Menchi! Si Celine yun ha. Menchi! Teka lang ha, bubuksan ko lang ang pintuan. Dito ka lang. Menchi! Pero nasa labas si Celine. Tamang-tama, naririto ka. Magre-reunion tayong tatlo. Menchi! Ngayon nga lang tayo ulit nagkasama. Magpapa-istorbo tayo sa kaibigan mo. Pero nakakahiya naman. Kung hindi ko siya pagbubuksan, magtatampo yun. Hayaan mo siya sa labas. Aalis din yun pag hindi mo binuksan. Dahil iisipin niya na walang tao rito. Sa bagay, may katwiran ka. Celine! Oy, bakit nandito ka sa labas? Kanina ka pa ba? Naku, dumating si inay. Nadatnin niya si Celine. Naku, salamat naman po tita at dumating kayo. Kanina pa nga ho ako dito eh. Wala ho ba si Menchi? Ay, kung hindi ka pa niya pinagbubuksan, malamang wala yun dito. Ang
Uuwi muna ako sa bahay. Ang tagal mo namang umalis kina Menchi. Nagiging demanding ka na yata nitong mga nakaraang araw. Baka nakakalimutan mo na magnobya kami ni Menchi. Ano? Magnobya pa rin kayo? Akala ko ba nakipagkalas ka na sa kanya? Nakipagkalas ka na nga ba kay Menchi? Hindi ako makatsyempo Dahil nakita ko siyang tuwang-tuwang kapiling ako. Ayoko namang sirain ang katuwaan niya. Kaya ipinagpaliban ko muna. Hanggang kailan? Nangako ka sa akin na makikipagkalas ka na sa kanya pag tinanggap ko ang pag-ibig mo. Sinusumbatan mo ba ako? Alalahanin mo na nauna sa'yo si Menchi. Gawin mo ang ipinangako mo. Dahil kung hindi, ako mismo ang magsasabi kay Menchi. Pinagbabantaan mo ba ako? Oo! At gagawin ko yun. Hindi ka ba makapaghintay? Aba, kung ganyan ka ng ganyan, Ano? Sige, ituloy mo! bakit ka ba nagagalit? Naririto na nga ako. May pakiramdam kasi ako na hindi mo ako totoong mahal. Pati pa ba nararamdaman mo? Isisisi mo pa rin sa akin? Bakit nagagalit ka? Wala ba akong karapatang magalit? Nadatnan kita sa bahay ni na Menchi. Paano hindi ako magagalit? Naririto na nga ako sa bahay niyo. Pero nagbubunga nga ka pa rin sa akin ng paulit-ulit. Huwag kang pumunta doon sa bahay ni na Menchi nang hindi mo sinasabi sa akin. Ano? Dati naman akong pumupunta doon At saka, pumunta lang naman ako doon dahil nakita ko ang motorsiklo mo. Pero, hindi ka dito sa bahay pumunta. At tama ngang hinala ako. Nagpunta ka kina Menchi. Ang dami mong drama. Makaalis na nga. Sandali! Hindi pa nga natin naayos ang relasyon natin Aalis ka na? Oo, aalis na ako. Dahil walang patutunguhan ang pag-uusap na ito. At saan ka na naman pupunta? Araw-araw ka talagang gumaganda, sweetheart. Siyempre, may nagpapaganda sa akin Sino? Si Ilyong? Hindi Sino kung ganun? Ako? Siyempre, wala namang iba. Menchi! Menchi, buksan mo ang pintuan! Menchi, ano ba? Buksan mo ang pinto! Si Celine, Menchi! bakit parang nagagalit? Teka lang Hayaan mo na siya. Menchi! Ha? Sinasabi ko na nga ba Nandirito ka? Celine, Ano na naman ang ginagawa mo dito sa bahay ni Menchi, teka Celine, hindi kita maintindihan. Ano bang ikinagagalit mo? Ikaw! Hindi ikaw ang kinakausap ko kaya tumigil ka! Ha? Ikaw naman lalaki! Ano na naman ang ginagawa mo dito? Pwede ba? Umuwi ka na sa inyo, Celine. Sagutin mo muna ang tanong ko! Ano bang ginagawa mo dito sa bahay ni Menchi? Ano ba namang tanong yan, Celine? Tumahimik ka sabi! Ano Hindi ba, kita Celine? kinakausap! Ba't ka ba nagkakaganyan? Bakit parang nagagalit ka kay June? Umuwi ka na sabi sa bahay ninyo. June, ano to? Anong ibig sabihin nito? Ayan! Ayan! Sagutin mo ang tanong ni Menchi, Jun! Hindi ka ba nahihiya? Nag-iiskandalo ka. Mag-uusap lang kami ni Celine. Sige, sabihin mo sa kanya kung ano yung sinabi mo sa akin. At sino ka para Sinasabi ko na nga ba, hindi mapagkakatiwalaan ng June na yon. Bakit ganun ang iginanti nilang dalawa sa akin? Wala akong masamang ginawa sa kanila para pagtaksilan nila ako ng ganito. Ay, tama na. Huwag ka nang umiyak. Ang mga taong katulad nila, hindi karapat-dapat iyakan. Nay, ang sakit-sakit. Bakit ganito ang iginanti sa akin ng dalawang taong pinagkatiwalaan ko ng lubos? Ibig lamang sabihin nun, hindi karapat-dapat sa pag-ibig mo yung lalaking yon. Pero mahal ko po si June. Mahal mo nga. Pero hindi ka naman mahal. Inakit lang po siya ni Celine. Tinukso lamang siya ni Celine. Kahit na tinukso siya ni Celine, kung talagang mahal ka niya, hindi siya magpapatukso. Inay, hindi ko po kayang mawala sa June. Anong hindi kaya?
Nagsasabi ka pa? Pa-advice ka pa sa akin. Yun pala, inaagaw mo ng nobyo ko. Kung may dapat sisihin sa pagkawala ng nobyo mo, walang iba kundi ikaw yun. Ang kapal na mukha mong sabihin sa akin yan, Celine. O bakit? Hindi ba? Masisisi mo ba ang nobyo mo na maghanap ng iba, gayong pinapabayaan mo siya? Nasinamantala mo naman. Mapagsamantala ka. Wala kang kwentang kaibigan. Ikaw ang walang kwentang kaibigan. Dahil inahas mo ang boyfriend ko? Walang hiya ka. Traitor! Salen! Menche! Maldita ka! Hayop ka! Malandi kang babae ka! Malandi ka! Traitor! Ikaw ang malandi! Ikaw ang traitor! Ang kapal na mukha mo! Halika dito ba? Tingungudin ka mo sa lupa! Arito! Bitiwan mo ang buho ko! Celine, ano ba? Tama na! Salen! Salen! Tama na yan! Biglang dumating ang mami ni Celine. Umiiyak si Celine at sinabi ang bagay na hindi ko kailanman napaghandaan. Buntis daw si Celine. Nabigla ang mami ni Celine at dahil doon, agad na nagpunta ng barangay hall ang mag-ina. Ipinatawag si June. Inamin ni June na may nangyari sa kanila ni Celine sa harapan ng kanyang mami at ng mga barangay officials. Kaya't ang resulta, pumirma si June na pananagutan ang batang dala ni Celine sa kanyang sinapupunan. Noong una, hindi ko kaagad natanggap ang nangyari. Salamat na lamang kay inay, matyagang nangaral sa akin. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni inay, narinig namin ang pagsigaw ni Si Celine, sumisigaw ng ubod ng pait. Bakit kaya? Ano kaya nangyayari? Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Adak, ano ba yon? Boses po ni Celine, inay. Halika, puntahan natin. Tignan natin kung anong nangyayari sa kaibigan mo. Wala ho akong kaibigang traidor, inay. Pwede ba, anak? Isang tabi mo muna yung galit mo kay Celine. Tulungan niyo ako! Jun! Mami! Daddy! Tulungan niyo ako! Celine, anong nangyayari sa'yo? Aling tersing! Ano bang nangyayari sa'yo at sumisigaw ka, Celine? Ay, bakit ganyan ang itsura mo, Celine? Aling tersing! Tingnan niyo ang tiyan ko! Ay, ang laki-laki na ng tiyan mo! Bakit ganito ang tiyan ko? Bakit biglang lumaki? Teka, nasaan ang mami at daddy mo? Aling tersing, umalis sila mami at daddy dahil tinawag ng tita ko na nasa ospital ang lola ko. Ay, si June, nasan siya? Hindi ka niya dapat iniiwang mag-isa dito. Lalo na't kabuwanan mo na. Umalis ho si June. Gabi-gabi ho siyang wala dito sa bahay namin. Teka, kailan ka pa ba buntis? Abay, hindi ko napansing buntis ka. Hindi mo sinasabing buntis ka. Nagpunta ka na ba sa doktor? Hindi ho. Ilang buwan ang pinagbubuntis mo? Bakit ang tingin ko parang kabuwanan mo na? Dahil sa laki ng tiyan mo. Hindi ko alam. Bakit hindi mo tawagan si June sa cellphone niya? Baka magalit na naman siya kung tatawagan ko siya. Di sabihin mong manganganak ka na. Mahal niya ho talaga si Mechi. At gusto ko sanang isipin na nasa bahay niyo siya. Hindi Celine, wala kang dapat na alalahanin pa. Dahil nag-usap na kami ng masinsinan nitong kaibigan mo. Lalayuan niya na si June. Alang-alang sa tahimik ninyong pagsasama ni June. Hindi ba, Menchi? Oo, huwag kang mag-alala. Iyong-iyo na si June.
Ay, ang mabuti pa anak. Samahan mo muna tong kaibigan mo na magpunta sa doktor. Ayoko, Aling Teresing. Anong ayaw mo? Kailangang matingnan ng doktor yung tiyan mo. Ang laki-laki na ng tiyan mo. Ay sa tingin ko manganganak ka na anumang oras. Dahil sa laki ng tiyan mo. Aray! Manganganak na Ay, yata Diyos ko ako. naman. Jun! Mami! Menchi, Jun? anong ginagawa mo dito sa kalye? Gawing-gabi na. Jun, mabutit nakita kita. Si Celine. Kabuanan na pala ni Celine. Manganganak na yata siya. Yaan mo siya. Ha? Pwede ba tayong mag-usap? Uunahin mo pa ba yan? Kaysa kay Celine na manganganak na? Wala akong pakialam sa kanya. Dahil ikaw ang mahal ko. Ikinalulungkot ko. Pero sa pagkakataong ito, si Celine ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Dahil manganganak na siya. Ikaw ang mahal ko. At hindi si Celine. Kung mahal mo ko, bakit mo ko ipinagpalit kay Celine? Sasagutin ko yan. Basta sumama ka sa akin ngayon. Ano? Manganganak na si Celine! Oo, alam ko. Pero paano naman tayo? Mahal na mahal kita. Pwede nating pag-usapan yan sa ibang araw. Hindi sa mga panahong ito dahil kailangan nating tulungan si Celine. Okay, you're the boss. Susundin ko ang utos mo. Uunahin ko si Celine. Pero mangako ka, makikipag-usap ka sa akin sa mga susunod na araw. Oo na, sige na. Dalhin mo na sa ospital si Celine. Dahil sa awa ko kay Celine, napatakbo ako sa labas para maghanap ng tricycle. Subalit sa aking paglalakad, nasalubong ko si Jun. Gusto kong pag-usapan ang tungkol sa aming relasyon. Subalit, nanaig ang awa ko kay Celine. Kaya't isinantabi ko muna ang damdamin ko kay Jun, alang-alang sa kalagayan ni Celine. Nagpaiwan na ako sa kalye. Nang sinabing isusugod niya daw sa ospital si Celine, kinabukasan, sa aming pag-uusap ni Inay, may biglang dumating. Si Mang Ingo, ang albularyo. Ipinatawag daw pala siya ng mami ni Celine dahil sa biglaang panganganak ni Celine. Kaya't nang muli kaming makapag-usap ni Inay, kinagabihan, kinlabutan ako sa mga sinabi ng inay ko. Celine, ano bang nangyayari sa'yo? Naging matatakutin ka na raw nitong mga nakaraang araw. Yung anak ko, Aling Teresing. Hanapin natin. Ha? Ay, bakit? Nasaan ang anak mo? Nawawala ho ang anak ko. Ano bang nawawalang sinasabi mo? Heto siya sa may kribo. Oo nga. Celine, baka namamalikmata ka lang. Mahimbing ang pagkakatulog niya. Kasi ho, bigla kasi siyang nawala sa tabi ko kanina. Ang mabuti pa, uuwi na muna ako sa bahay. Magluluto ako ng hapunan. No, wag ho. Wag niyo ho akong iwan dito. Pakiusap. Hindi ka namin iiwan hanggat wala pang mami mo at si June. Ay sige, iiwanan ko muna kayong dalawa dyan. Magluluto ako ng panghapunan natin. Nasaan ba kasi si June? Wala na naman siya eh. Bakit hindi mo tawagan? Hindi ako pinapansin ni June. Benji, ikaw yata talaga ang mahal niya eh. Patawarin mo ako ah. Wala na sa akin yun. Kalimutan mo na. Pinagsisisihan ko na ginawa ko. Hayaan mo na sabi. Hindi talaga siguro para sa akin si June. Kaya nangyari yon. Nahihiya ako sa'yo. Huwag mo nang isipin ang nakaraan. Tulad nga ng sinabi ni Inay. Marami pang lalaking darating sa buhay ko. Tulad ba ni Elyong?
pwede. Mabait naman talaga si Elyong eh. Kung bakit kasi hindi na lang siya ang nilandi ko noon. At nang hindi na ako napasubo kay June. Oh. Ang anak ko umiiyak. Oo. Teka, pero nasaan ang anak mo? Bakit nawala dito sa crib? Ha? Teka lang. Hindi ba Celine? Anak mo yung umiiyak na yan? Oo nga. Baka nasaan ang baby mo? Iniwan ko siya sa loob ng kwarto. Bakit mo siya iniwang mag-isa sa loob ng kwarto mo? Kasi natatakot ako sa bata. Ano? Sinong bata? Huwag mong sabihin natatakot ka dun sa anak mo. Oo, sa kanya nga ako natatakot. Pambihira kang babae ka, oo. Bakit rin ba sa anak mo natatakot ka? Hindi ko maintindihan. Dahil... Alam mo, palagay ko lang ha, nadidepress ka lang. Dahil sa pakikitungo ni Jun sa'yo. Huwag kang mag-alala. Kung magkaroon kami ng pagkakataon. Oh. Ha? Celine, ano nangyayari sa'yo? Bench! Lumingon ka sa likuran mo! Ha? Ang anak mong kapapanganak pa lang. Hindi! Naglalakid na! Pareho kaming nahintakutan ni Celine nang makita naming naglalakad na ang baby ni Celine, nakapanganganak pa lamang. Akala ko'y guni-guni lamang ni Celine ang sinabi niyang kakaibang nangyayari sa loob ng kanilang bahay. Pero ako mismo ang nakasaksi kung paanong iilang linggo pa lamang nakapanganganak sa sanggol ay naglalakad na ito. Dumiretso ito sa pintuan, bigla na lamang nawala. Ekwenento ni Celine sa ina ang nangyari. Naisip ng mami ni Celine na pinaglalaruan ng masamang espiritu ang bata, kaya't dumulog ito sa isang albularyo. Ginawa ng albularyo ang ritual at dahil hindi ako naniniwala sa ritual, nagpaalam na ako kina Celine at sa mami nito. Umuwi na ako ng bahay. Pagkakain ng pananghalian ay naidlip na ako. Anak, gumising ka. Menshi! Anak! Ay, bakit ba? Panaginip lang pala. Akala ko kung totoo na. Nananaginip ka? Ay, taka lang. Kukuha ako ng tubig. Ano bang klaseng panaginip yun? Napapaligiran daw ako ng nakakatakot na nilalang. Oh, inumin mo muna itong tubig. Nagsisisigaw ka. Ano bang napanaginipan mo? Nakakatakot, inay. Naalala mo lang ang kakaibang nangyari sa bahay ni Celine. Kaya hanggang sa pagtulog mo, dala-dala mo pa rin. Ano nga ba talagang nangyayari kay Celine, inay? Tao po! Oh, boses na Ilyong. Ang aga naman niyang pumunta dito. Hindi yan pupunta dito kung hindi importanteng sasabihin. Kaya mabuti pa harapin mo. Kayo na lang humarap sa kanya, inay. Ano ka ba? Pinasted mo na nga siya. Siya na sana ang sinagot mo, hindi yung June na yon. Ay, sandali lamang, Ilyong! Oy, pasok ka. Magandang tanghali po, Aling Teresing. Magandang tanghali naman sa'yo, Ilyong. Ang mabuti pa ay samahan mo tong kaibigan mo. At huwag ka munang aalis. Kung hindi ho ako paalisin ni Menchi, kahit abutin pa ako ng magdamag dito,
Ay tamang-tama. At kung ano-anong napapaniginipan itong kaibigan mo, samahan mo muna rito. Sige po. At ikaw naman anak, asikasuhin mong mabuti si Ilyong. Magluluto ako ng tinolang manok. Diyan na muna kayo. Kumusta ka na? Ano bang napapanaginipan mo? Wala yun. Nadala lang siguro ako ng takot nito mga nakaraang araw. Bakit pa kasi? May hindi magandang nangyayari sa bahay ni Celine pagkatapos niyong manganak. Sila rin pala ni June ang nagkatuluyan, ano? Mabuti naman. Masaya ka na nasaktan ako? Hindi naman sa masaya ako dahil nasaktan ka. Natuwa lang ako dahil nailayo ka kay June. Anong ibig mong sabihin? Napapanaginipan kasi kita na... wala yun. Dala rin siguro ng kaiisip ko sa'yo. Alam mo na. Teka, pinupuntahan ka rin ba dito ni June? Kahit na nagsasama na sila ni Celine sa iisang bubong? Hindi na. Dapat lang. At kung pwede, tuluyan mo nang iwasan si June. Tao po! Tao po! Boses ni June. Menchi, pakiusap. Huwag kang sumama kay June. Ilyong, nangako ako kay Celine. Nakakausapin ko si June. Alang-alang sa ikapapanatag ng kalooban niya. Pasok ka. Oh, may bisita ka pala, Menchi. Sige. Bababa muna ako. At ako na lang ang huhuli ng inahing manok. Sige, salamat. Tumatanggap ka na pala ng manliligaw. Hindi ba dapat? May saling ka na at may anak na kayo. Siya nga pala, may balita ka na ba sa kinaroroonan ng anak ninyo ni Celine? Oo, kinidnap pala ang anak namin ni Celine. Ha? Nasaan daw ngayon? Paano mo nalaman? Tumawag sa akin ng mga lalaking nangidnap at pinatutubos. Ano? Oo, Menchi. Kaya nag-aalala ako ng sobra. Si Celine, nasan siya? Bakit? Hindi mo pa rin ba alam? Hindi ka na ba nagagawang i-text ni Celine? Lumayo ka sa akin! Ayoko! Huwag! Ayoko! June, si Celine yun. Parang awan niyo na! Ayoko! Oo, siya nga. Halika. Ayoko! Paano mo siya ililigtas? Wala kang tilang armas. Ang anak ninyo ni Celine. Pupuntahan ko si Celine. Kukunin ko ang anak ko. Sasama ako. Bahala ka. Huwag! Huwag niyong ilapit sa akin ang bata! Bakit ganun ang sinasabi ni Celine? Hindi ba niya tanggap ang anak ninyo? Ayoko sa kanya! Huwag! June, anong nangyayari sa loob? Pinapahirapan na yata si Celine. Tumahimik ka. Ay, Halika. Sumunod ka sa akin. Pakiusap! Ayoko! Huwag! Ilayo niyo sa akin ang batang yan! Huwag niyo ilapit! Celine! Celine! Menchi! Paano ka napunta dito? Yung anak mo, nakita mo na ba? Oh, nakita mo na ba yung anak natin? Hindi! Hindi ko yun anak! Celine, ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Menchi! Wala akong anak na aswang! Ha? Anong sinasabi mo? Menchi! Ang anak ko! Aswang ang anak ko, Menchi! Tumigil ka nga. Mamaya, maniwala si Menchi sa mga sinasabi mo. Ang mabuti pa, Menchi, sumama ka na sa akin para makapagpahinga ka na. Menchi! Huwag kang sumama kay June. Huwag kang sumama. Makinig ka sa akin. Isa siyang aswang, Menchi. Ano? Menchi, aswang si June, Menchi. Kaya pakiusap, huwag kang sumama sa kanya. Pakinggan mo ko. Celine, Menchi, huwag mong intindihin ang lukarik na yan. Menchi, Nagsiselos lang yan. Menchi, makinig ka sa akin. Menchi, hindi ako nagsiselos. Dahil ayoko sa'yo. Menchi, huwag kang sumama. Makinig ka sa akin. Bakit kasi ayaw mo pang tanggapin na si Menchi ang mahal ko at hindi ikaw? Menchi. Halika, Menchi. Okay, June. Naisip ko, nagseselos lamang ito.
Na-insecure marahil ito dahil sa mga sandaling yun, ang dumi-dumi ni Celine. Parang nakipaglaban siya sa kung kani-kanino para lamang siguro matuntun ang kinaroroonan ng anak na nawawala. Nawala na rin sa isip ko ang nasaksihan naming kakaiba sa kanyang anak. Naisip ko na naig pa rin ang damdamin nito bilang ina sa bata. Samantala, sa bahay, Kahit anong baril o patalim, Ay, bakit mo ba nasasabi yan, Ilyong? napanaginipan ko po si Menchi. Napapalibutan po ng mga halimaw. At sa pangunguna po yun ni June. Ano? Opo, at may palagay po ako na nasa panganib ang inyong anak. Anong gagawin natin ngayon, Ilyong? Kaya manalangin po tayo. Dahil hindi po tao ang kalaban natin, kundi mga... Edi, mawawala ng pagkain ang mga kasamahan ko. Ha? Anong mawawala ng pagkain? Hindi ko maintindihan. Ano ba nangyayari? Mench, Ha? Mench, tulad ng sinasabi ko sa'yo, tumakas ka na hanggat may panahon pa. Chun, ano bang ginagawa mo? Minahal ka niya ng labis. Nagawa niyang talikuran ng pagkakaibigan namin dahil sa'yo. Tapos ganito ang igaganti mo sa kanya? Tulad ka rin pala ng kaibigan mo, no? Mahilig sa drama. Nakikiusap ako sa'yo, Menchi. Iligtas mo ang sarili mo. Tumakbo ka na hanggat hindi ka pa natatalian sa mga kamay at paa mo. Pakiusap. Chun, kalagan mo na si Celine. Nagpapatawa ka ba, Menchi? Ha? Menchi, hindi maiintindihan ni Jun ang pagmamakaawa mo. Dahil hindi siya tao. Ha? Ano? Isa siyang hayop, Menchi. Celine, Tama si Celine, Menchi. Hayop ako. Pagdating sa kama, kaya sulit ang pagsama mo sa akin dito. Dahil ipatitikim ko sa'yo ang natikmang sarap sa akin ni Celine. bastos ka pala eh. Hindi ko sukat akalain. Ang pangit pala ng ugali mo. Menchi, huwag ka nang makipag-usap kay Jun. Dahil wala ring saysayang pakikipag-usap mo sa kanya. Umalis ka na dito, pakiusap. Iligtas mo na ang sarili mo. Umalis ka na. Oh, ang anak ko. Lapitan mo nga ang mami mo, anak. Wag! Wag! Huwag mo siya palalapitin sa akin. Hindi ko siya anak. Ang anak ko, Celine. Kapapang
Halikan mo nga ang mami mo, anak. Anong klaseng nilalang ang batang yan? Sanggol pa lang pero nakakalakad na. Sige, anak. Halikan mo, mami mo. Tuwan-tuwa sa'yo, mami mo, anak. Huwag ka lalapit! Huwag ka lalapit! Kung ganun, hindi lang kami namamalikmata noon ni Celine. Diyan ka lang! Ayoko sa'yo! Huwag ka lumapit! Bakit naman ayaw mong palapitin sa'yo ang anak mo, mahal? Hindi ko siya... Kailangan niyan dumedi sa'yo. Walang yamo, Jun. Talagan mo ang kaibigan ko. Nung makauwi na kami. Kung pauwiin ko si Celine, ha? Kung pauwiin ko siya, papaano naman ang anak namin? Kanino siya dedede? Kailangan makaligtas kami ni Celine, Tito. Benji, maawa ka sa sarili mo! Umalis ka na dito! Hanggat hindi ka pa natatalihan ni John, makinig ka sa akin! Bakit hindi ko kaagad naisip to? Tama. Total, mag-isa lang naman si Jun. Kahit na may mga kasamahan siya, wala naman silang baril. Makakaya ko silang lahat sa pamamagitan ng kaalaman ko sa martial art. Ilayo mo ang batang ito! Ilayo mo siya sa akin! Bakit ko naman siya ilalayo? Para akong lalapit sa'yo? Ayoko! Huwag kang lumapit! Hindi kita kailangan! Kung ganon, palapitin mong anak mo para dumede sa'yo. Sige na, anak. Dumede ka na kay mami. Huwag kang lumapit! Huwag kang lumapit sa akin! Nakatalikod na sa akin si Jun. Ito na ang pagkakataon. Ihahampas ko sa kanyang ulo ang bote ng alak na tunog ka nito! Menchi! Okay na yung nakataling kamay mo. Kailangan makalagyan kita. Patay mo ba si John? Hindi ko alam, pero kailangan makalayo tayo rito bago pa bumalik ang ulirat na John. Sige. Halika. Ayan, natanggal ko na. Tayo na. Ipinukpo ko sa ulo ni John ang bote ng alak na naroon sa kwarto na yun. Agad itong natumba at nawala ng ulirata. Sinamantala namin ni Celine ang pagkakataon. Agad akong nakagawa ng paraan para makalagan ang tali ni Celine at nakalabas kami. Sa madilim na gusaling iyon, lakad takbo ang ginawa namin ni Celine. Akala namin ni Celine nakalayo na kami sa lugar na iyon, pero may napansin ako. Celine, hindi ba't kanina pa tayo tumatakbo? Oo. At malamang nakalayo na tayo sa gusaling yun. Ay, hindi! Tingnan mo! Ayan na naman ang gusaling pinanggalingan natin! Teka, parang iniikutan lang natin ang gusaling ito. Hindi tayo nakakalayo. Hindi. Oo nga. Napapagod lamang kayong dalawa. Jun! Menchi, si John. At sa palagay ba ninyo, hahayaan ko kayong makaalis dito nang hindi ako nakakaganti? John, pakiusap. Gusto lamang akong iligtas ng kaibigan ko, kaya nagawa niya yun. Uy, at talaga naman, ipinagtatanggol na niyan dati niyang kaaway. Celine, tara na. Halika na. Sa akala ba ninyo ay makalalayo kayo rito? Ha? Nagkakamali kayo! Ano pang kailangan mo sa akin? Nakuha mo na ako, hindi ba? Palayain mo na ako. Huwag kang mag-alala. Talagang palalayain na kita. Kawawa ka naman eh. Magsiselos ka na naman kapag nakita mo kung paano ko angkinin si Menchi. Yun ay kung magpapaangkin ako sa'yo. Sige na. Umalis ka na. Hindi na kita kailangan. Yun naman pala eh. Bakit nandito ka pa sa harapan namin? Umalis ka na. Aalis lamang ako nakasama si Menchi. Hindi ba, Menchi? Halika na! Para sabihin ko sa'yo, wala na akong pagmamahal sa'yo. Kahit ni Katiting. Ganun ba? Ha? Halika! Ano ba? Pakialamera ka, ha? Ikaw ngayon ang isusunod ko! Ano ba? Bitiwan mo ako! Kung nagawa mo kung patumbahin kanina,
Hindi na ngayon! Ang lakas niya, hindi umuubrang natutunan kong defense sa ganitong pagkakataon. Ano ba? Bitawan mo kaibigan ko! Bitawan mo siya! Huwag kang makialam dito! Celine! Halika! Itinulak ni June si Salina habang pilit akong iniligtas ni Salina. Hindi ko alam kung bakit hindi umubra sa mga sandaling yun ang kaalaman ko sa martial arts. Ginawa ko ang lahat ng alam kong paraan para makawala sa pagkakahawak sa akin ni June, pero walang saysay. Hawak ng isa lamang ng kamay ni June, nadala niya akong muli sa kwarto kung saan kami nanggaling ni Celine, habang si Celine hindi ko na alam kung nawalan lamang ito ng malay o nawalan na ng buhay dahil sa lakas ng pagkakatulak ni June sa kanya. Samantala, sa kwarto naman, Ang aking Reyna. Napakaganda talaga. Bagay na bagay sa'yo ang tawaging Reyna. Hindi mo na mabibilog pa ang ulo ko. Isa ka palang sadistang aswang! Sabihin mo na lahat ang gusto mong sabihin. Total, wala ka nang magagawa pa. Ano pa bang gusto mo? Katawan ko? Sige, pwede mong maangkin ang katawan ko. Pero hindi na ang puso ko. Hindi lamang ang katawan mo ang aangkinin ko, kundi maging ang puso mo. Yan ang hindi mangyayari. Hindi mo pa talaga ako kilala. Talagang hindi pa. At pinagsisisihan ko na nakipagrelasyon ako sa iyo. Ikaw lang ang nagsisisi. Dahil kailanman ay hindi ko pagsisisihan ang pagdadala ko sa iyo sa lugar na ito. Dahil sa pamamagitan mo, magkakaroon ako ng mga chikiting na pupuno sa mundong ito. Walang iya ka! Ayaw mo ba nun? Ikaw ang magiging ina at reyna ng kadiliman. Buknoy, tipunin ang lahat ng mga kasamahan natin. Sabihin mo na ipakikilala ko sa kanila ang magiging reyna sa ating kaharian. Hindi! Hindi mangyayari ang gusto mo! Huwag ka nang manlabad pa dahil wala ka nang magagawa. Halika na! Ano ba? Bitiwan mo ako! Hayop ka! Bitiwan mo ako! Gusto mong tulungan si Celine? Nasa labas na siya. At malamang, pinapapak na siya ng mga kasamaan ko. At ikaw na ang susunod! Bitiwan mo ako! Tumahimik ka! Dahil wala ka nang magagawa pa! Hindi! Napapaligiran ako ng mga nakakatakot na nilalang. At isa na si John sa kanila. Ito na nga ang napanaginipan ko. Hindi! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! wala akong lakas. Hindi ko magamit ang self-defense na natutunan ko dahil malakas si June. Parang bakal ang kanyang katawan at hindi umobra ang mga techniques na natutunan ko sa martial arts. Samantala, sa labas naman ng gusali na yun, dumating si Ilyong sa mismong lugar kung saan nawala ng malay si Celine. Pinilit nitong tumayo, kaya't nakita siya ni Ilyong na mga sandaling yun na hinahanap kami. Samantala, nawala na ako ng pag-asa nang sa hindi kalayuan ay narinig ko ang boses ni Ilyong. Sa pamamagitan ng ritual na gagawin ko, ay maliligtas natin si Menchi at mababawi ang kaibigan niya at ang anak nito. Hindi po ako nagmamarunong. Pero tanging taimtim na panalangin sa puong may kapal ang makatutulong kay Celine, hindi ang kung ano-anong ritual. Bata ka pa. Marami ka pang hindi nalalaman, iho. Bata pa nga po ako, Impong Goryo. Pero naniniwala ako na wala nang tatalo sa panalangin sa totoong Elohim na nanggagaling sa puso. Kaya mananalangin po tayo bago natin puntahan si Menchi. Ama naming nasa langit,
Dumudulog po kami sa inyong harapan. At hinihiling po namin na pangunahan po. Elyong! Bitiwan mo siya! Ilyong! Oh, at may gustong magmayabang. Ilyong! Anong ginagawa mo dito? Menchi, tatagan mo ang kalooban mo at manalangin ka. Napabilib mo ko, Ilyong. Handa mo ngang ipaglaban ang pag-ibig mo kay Menchi. Pero pasensya ka na. Ako ang kanyang pinili at hindi ikaw. Nagkakamali ka. Ni Katiting, wala na akong nararamdaman sa'yo. Nasasabi mo lamang yan dahil hindi mo pa natitikman ang... Menchi, sabay tayong manalangin ng taimtim. Ililigtas tayo sa kamay ng mga aswang na yan. At sa inyong YouTube channel na nagbibigay ng pagkakataon na mailahad ang aming mga